Yun, marami kasi nagtatanong sa atin mga chipapi o nag-PPM yung tamang pag-adjust ng valve clearance para sa C2S natin. Actually, hindi ko dapat gagawin to pero isisingit ko na lang din para ma-share din sa inyo yung tamang procedure sa pagsiset ng valve clearance. Actually, nabaklas ko na siya. Ipapakita ko na lang sa inyo step by step. So, ito po yung pinaka-part ng engine support. So, tinanggal muna natin yung tornilyo niya dito, dalawa. 12 na pamihit, then meron dito sa gitna. Kahit luwagan lang natin dito, then may usod na natin yan. So, ito po yung tappet cover cap. Tinanggal na rin natin. 24 mm lang naman yung kailangan natin dito. Counterclockwise pagtatanggal nito. So, ito na tayo. Pagsiset natin ng valve clearance, actually dalawa po yan, intake, then meron sa ilalim, exhaust. Pero kami, nakakapag-adjust na kami nito kahit hindi na kami magbaklas itong kaha eh. Ipapakita ko na lang sa inyo kung paano namin nagagawa yon. Pero pinakamadali, magbaklas kayo ng kaha kung medyo mahihirapan kayo. Kasi kami, medyo sanay na po kasi kami. Then may special tools kami para dyan. Ginagamit namin to para matanggal natin dito yung pinaka sa timing hole cap. Nandun po kasi yung sa timing mark, doon natin sisilipin kung naka top dead center na tayo at compression stroke bago tayo mag-set nung valve clearance dito mga chipapi. Mark din, dito tayo magpipit para maigalaw natin yung magneto para maisentro natin yung timing. So tatanggalin din natin yung dito, yung pinaka cover dyan. Ito po yun mga chipapi. Ito yung sa timing hole cap. Natanggal ko na po yan. So sinortcut ko na lang. Ipapaliwanag ko na lang sa inyo ngayon dito. So para pinakamadali, magtanggal kayo ng kaha. Pero ginagawa kasi namin dyan mga chipapi, mahirap kasi pihitin to eh. Yung sa timing hole dito, yung cap nya. So gumawa na lang kami itong special tools para may suksok namin dito. So tatagos na po siya dito. Ito mga chipapi, kung nakikita nyo, papipihit na natin yung sa timing hole cap dito. Bali tanggal na po yung takip nyo, pero ito po yung proseso. Ipinapakita ko lang po sa inyo para mapihit natin siya counterclockwise. Kasi mahirap po kasing pihitin to pag mamanu-manuhin nyo. Hindi nyo minsan magtanggal ng kaha, which is masyadong kakain na tayo sa oras. Kaya gumawa na lang kami ng special tools para masundot namin yon. Then dito, madali naman tanggalin yan dito. May mga time lang na sobrang higpit, pero pwede nyo nang tiyagayin tanggalin. So, ito na tayo. Siyempre, di ba, mag-aano na tayo, mag-set na tayo nung timing. Pinaka the best po niyan, mga chipapi, may sentro nyo ng timing dun sa loob. Yun po, nakita nyo yung butas na yun. Meron po dong timing mark. Dapat po, nakaset kayo ng timing mark doon bago kayo magpipihit dito sa tappet natin, sa adjustment, intake, exhaust, parehas lang din po naman yon. So para maikot nyo po yun sa timing, dito natin gagamitan lang yun ng pang-ikot na high range. 14 mm po yung para dito, iikot nyo lang clockwise para abangan nyo lang yung timing dun sa timing hole. Bibigyan ko kayo ng tip mga chipapi kung paano nyo maabangan yung timing dun. Papunta na siya sa timing mark. So, ikot lang natin dito sa baba, sa may flywheel magneto. Abangan yung gumalaw yan. Yan ang bibigyan ko sa inyo, yung tip. Wait, tingnan nyo, pag gumalaw. Pag gumalaw, yun. O, diba, gumagalaw na. Ibig sabihin, bubuka na yung intake valve natin. So, pagtaas niya, sarado na yan. Doon na, gagalaw yung piston, papunta sa compression stroke. So, habang dahan-dahan yung iniikot, abangan nyo na po doon, dito sa timing. Pagkakataon nyo na yan para abangan doon sa timing kung tapat na siya sa timing mark. Importante, nakatapos na kayo sa intake stroke, then yung piston nun, papunta na siya sa top dead no compression stroke. So, abangan nyo na po siya doon sa timing mark niya mismo. Basta pala tandaan nyo, pagka nagbumaw na yung intake valve nyo, paglubog niya, then kasunod ng piston nun, paakit na siya sa compression stroke. So, doon nyo na po abangan yung pagta-timing nyo sa timing mark. Importante, naka-timing po tayo mga chipapi. Bago tayo mag-adjust nung valve clearance dito. Ang sukat naman po niyan, siyempre, hindi naman natin pwedeng kamay-kamayin lang yan. So, pinaka-the-best niyan, gumamit po tayo ng filler gauge. Kasi hindi naman po tayo albularyo para kapakapain lang yun o himas-himasin. Siya, di ba? Mga albularyo lang ganun technique eh. Gumamit tayo ng filler gauge para accurate talaga tayo. May normally na sukat ng valve clearance para sa C2S natin mga chipapi, 0.5 mm sa intake, then 0.6 mm sa exhaust. So gagamitin lang natin yan ng pangontra dito sa tappet screw, then pamihit sa tappet nut. Ganun lang po yun. Kailangan lang maiset natin siya ng tama mga chipapi. Sa exhaust, ganun din naman po yung proseso. Yung nga lang sa exhaust dito, tanggalin nyo lang yung
pinaka-oil cooler natin. Then, matatanggal nyo na dun yung sa tappet cover. So, ganun din yung proseso doon. Pagpipihit, 0.06 mm yung sukat dito sa exhaust. Sa intake, 0.05 mm. So, kung makakapako ngayon, tukod siya mga chipapi. So, kailangan natin yan. Iset natin yan na maayos na valve clearance. So, nilawagan muna natin ito. Kailangan natin ng 0.05 mm para sa tamang clearance dito mga chipapi. So, iseset na natin to, iipit lang natin sa ilalim, then higpitan natin, then pakiramdaman lang natin, kailangan halos sumasayad-sayad lang siya ng konti pag nilalaro nyo mga chipapi. Yung parang meron lang siyang konting hesitation pag ginagalaw-galaw nyo yung filler gauge natin. Hindi siya pwedeng maluwag, hindi rin pa siya pwedeng sobrang sikip yung clearance niya doon sa filler gauge. Kailangan sakto lang po yun. Yun! So, nakuha na natin yung tamang set doon. Ilak na natin doon sa pinaka nut niya. Yun! So, ganun lang mga chipapi. Kailangan may konting ano lang siya. Nag-hesitant lang yung hesitate, whatever. Yung pinaka-pillar gauge natin. Pag hinila nyo, parang naninikit-nikit ng konti. Pwede nyo rin laro-laroin na ganun, pero hindi ko na siya hinila ko na lang kanina, then mararamdaman nyo naman yan pag hila nyo kung medyo kumakagat-kagat siya ng konti. Ganun lang po, hindi siya pwedeng sobrang sikip na halos din nyo na matanggal, hindi naman pwedeng maluwag. So, same procedure lang yun mga chipapi pag dito sa exhaust. Kung ano yung ginawa natin dito sa intake, ganun lang din yung gagawin natin doon. Pero magkaiba siya ng sukat, 0.06 mm doon sa exhaust. So kaya napakalaking bagay po yung ginagampanan ng filler gauge para ma-accurate tayo sa pagsukat dito. Mahirap yung tansya-tansya lang, yung medyo hindi ko na masyado maipapakita sa inyo dito sa pagbabaklas sa exhaust kasi medyo may gagawin pa po ako. Siningit ko lang tong vlog na to para may share ko sa inyo yung procedure kung paano tamang pag-a-adjust ng valve clearance natin, kung paano mo siya makukuha sa top dead center, paano mo siya ma-set doon. So yun lang po, sana nakatulong yung konting share ko sa inyo mga chipapi. Pero basta lagi yung tatandaan, gumamit kayo ng right tools pag magkakalikot tayo ng motor natin. Mahirap yung ano lang, hula-hula lang tayo. So paano, hanggang dito na lang tayo mga chipapi. Salamat sa panonood nyo. Salamat kayo din kay chipapi, Jerry, sa pakikibahagi dito sa ebanghelyo natin, sa aral ng ebanghelyo. Shoutout sa mga chipapi natin. Silang road to, siningit ko lang, sana nakatulong sa inyo. So paano, hanggang dito na lang, ilalapag na ang closing ceremony. Sumunod nyo, kapayapaan. Mayo kaya napakarami. Yan!